Dami mo sa mo, 20 na. Ato ni Kerry pa. Ano dito, gilatang mo kumare? Gimasak ti patik kumari pag ubing pa ginatang ko. Sag mo no, data kumare? Sa kasutalo kumare. Pangmayaman, Natasha. Ginagduma, Ibon. Ibon kumare. Ay, iso dito magagatang gibangketa kumare. Ibon. Ibon. Ibon? Ibon. Ibon man may layang lumipad. Plus. Ibagpay kumare ta makagatang katipantim ngam da tao kumare. Gina kumare ay upat sa kasot, upat. Tisa gasot kumare. Kita. Di ba nagpintas? Kita. Ay nag-use ko nagpipintas. Pang grade 1, kumare. Ano kita? Pakita mo na kita kung kumare pang grade 1 ka talaga data kumare. Isot mo lati manin duwata kumare patastas ta igitnan. Madanagan. Malagi pwede elementary na kumare kasta ti regalo da idi kanyak. Ati kiri ka lunch. Ori ta branded kumare. Ne. Natasha. Anya kita tata na kumare. Natasha ay wen. Social ka kumare, naka Natasha ka. Ibon. Ibon. Ibon may layang lumipad. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umi. Ibon na may itlog. Dahil tala kumare, dahil ibon nga may itlog. Iso nga, isot mo dahil tan kumare. Ibon, pag ganang itlog ko na. Madanagan. Nayada. Pang grade 1 mo. Diyos ko. Ambisyosa ni kakang mo. Nagbasit dahil kinak. Ay, Diyos ko! Salak na atin yung kakang kumaysa. Magpipintas tata na kumare, daka nga Avon, daka nga Natasha. Bueno, dahil talaing pagkabitan na kumare, ti Avon win Ano ti Natasha. na kumare? Anya dahil ta Ato ni kumare. Anya dahil 36B. 36 be. Naglama magkasagdak na susa. Pre, dahil ta kumare? Wal, pre. Isot ko man kumare. Panasin ta mga isot kumare. Anya ti ko kumare. Ang kangruna, ang nerma. Ay, kumare, magbagay mo! Kakulkulay mo ni Ada. Ada. Siri para kumare. Bakit kinatususuman, kumare? Diyos ko, kita ba, nagka-claybridge ka tagasigod, kumare. Ay, da. Buray ko kumare tala. Dahil buo ko kumare. Ano ako? Narunod ito buo ko. Ipagpag-agyo dahil buo ko kumare. Ipagpagpag mo matabo mo, kumare. Kumare ta panay mo lang. Panay mo lang bang kumare. Pag mayaman tabo mo, kumare. Ay! Malagpindas ka, kumare. Kasala ni ko kumare. Kasla ka tayo sa libat sa kapulo ka. Sa kapulo ka, birin. Okay yan, kumare. Ay! Nagpindas! My precious. Kumare. Pinasak na kumare. Atan sama ti. Atan sama ti. Alabag ka ti. Magkagawad ka. Amo kumare. Hana nga awan ti sa sakitan ti. Awan ti sa sakitan ti. Ay, ataman kumare. Inya, kamusta? Gayang di kampanyang kumare. Inaramid ko ba't ti amin kumare. Ngam talaga hana na pagkasatan kumare. Ikakarigata mo tinagawit kumare. Tano lahing lumaban na amit akas kagawad iti barangay. Ngayon hana na pagkasatan. Nagpipintas ti plataforma kumare. No, mumlaan kumare. Inya nga ron. Ay, inya pintas. Inya nga ron. May isang plataforma kumare. Dagita porpes. Ag triple ti sahod da. Handa hindi kayatan kumare. 347 kumare. Iti friend ko ti Facebook. Diyan me. Na 93 dalaan nga nagbotos kumare. Ay, napananda kay dugdumang nga friend mo. Sa tibay sabay kumare 94 kami nga kakabagyan. 93 lang ti botos ko bimaliktad pa may isa. Ay, ba din sa ita kasta. Ang makapapaspasama. Yung tiyamok dahi kumare naapong ko nga bakit dahi tabulag nga ron. Kana nga naisurat dinagan ko kumare. Nalipatan na. When kumare han mga pagsaksakitan din akin kumare. Tanggap ko mutan nga maaba ka nga akas kagawad iti barangay. Ngamti ka na yung kulat nga pampanunutan ni nga. Kaya't ko nga mga baka kumamo ng kagawad.
Tamanipod na gubingak iso di pang pangarapag. Ido ubingak kumare amon ti. Pang pangarapag ko inor arapa-apag ko. Aka. Agbali na katanod di barangay. Kit kastamit garod kumare na. Hana na pagpagasatan akagawad ti barangay. Ngami tuloy tila tatek serbi ti barangay. Wan. Dito kumare. Sa dito kumare. Pang grade to. Ititas dito pang tempo. Ni. Mananagan lang sa kumara. Mananagan ako kumare no sakti mangiso dito kumare ay na rumwar dai giduwang na bukel-bukel anang isip kumare. Ito abungan na dito kumare. Aji sala umot abot ti babungan na dito kumare. La kumare. Amo kumare makasakit ko. Nagdigdigo sa kun kumare ti ada ka nga dangla, subusob, dapay iti bulong ti bayabas kumare ta agas kano ti kwa rurusukan ka pukaw ka pukaw ijay butos da kan dalilipatan butos da kasti saw ka nga sa kumare ni rusok ka agas motte aji subusob kumare agas kano sakit tinakon ta kumare panunod mo kumare ana insaldak kumare gital talon me insaldak dai giduwa nga baka me tano lang dati pagkampanya kumare na baka bulat na kumare daksang gasat nga talaga kumare nga haan ko nga talaga nga kodaitan kumare namamalbalin kumare ka talaga nga isardan ko kumare ado mo ti mas asa kanya ang kabarangaya kumare ta talaga ti plat plataporma kumare iyopin ko sugal kumare dagiti itong it nga kumare iyopin ko sugal ta dagita daddo batatan kumare tilihod na kano tek sugal ngam iyopin ko ti sugal kumare kay majing aron kumare awan hati nga napagasatan kumare so nga ti kuna laing dagiti kumare nga agdagdag tatang aldaw ulos nga ta mas gana hindi ko kumare tayo unta tagsisina tay paylaeng medyo napudot payla ti ulo dagiti na nga bak sa payla kuma dagita kaya iyo ibagbagayo maaramat yung maramid yo dagiti mo na abakang kay mawan tinamnama Wan. tahabang adati biyag adati tinamnama tulos marong eleksyon lumabang ka manon tulos marong eleksyon lumabang ka manon ure ka na yung kamaabak kahanda mo ibaga nga ti maabak ka mga titakke Wan. ay so dayta kumare